Ayan mga katits May butas ang ilalim Di kaya sila na ang nagbutas nito o dating butas na ito Ito na mga katiits, umpisahan na natin. Pinamagatan ko pala itong kanji marker, dry area, assessment 368 at nandito ang maiksing video na pinasa nila ni sir sa akin base sa plastada sa area niya at mga sign na nakalagay sa mismong ibabaw ng maliit na waterfall na ito kung mapapansin ninyo mga katits, may binira sila or may hinukay sila sa mismong bagsaka ng waterfall na yan. So balit, mamaya, mabibigyan natin sila ng mga simpleng gabay kung tama ba ang hukay nilang yan. Panoorin muna natin sa aglit. Mahabang bato na nakaharang sa mismong waterfall positive kaya ito? Medyo mataas ang plastada sa lugar, side by side. Papunta sa gilid at papunta sa kabilang gilid. Papasukin nila ni sir ang mismong hukay nila sa gitna ng waterfall sa ilalim ng batong yan. Hindi ko alam kung may sadyang o sadyang butas ba talagang ilalim o sila na ang nagbutas dahil mapapansin natin maraming bato. Ayan mga katits. May butas ang ilalim. Di kaya sila na ang nagbutas nito or dating butas na ito. parang dating butas na ito mga katits. nag lang yata sila dito sa ilalim na ito. Pero kung ako ang masusunod, dito ako magbasi sa mga sign na nakalagay sa ibabaw. I-forward natin mga katits para umpisahan na natin sa pagbigay ng assessment reading sa area niya. Kung mapapansin ninyo ang markang ito, number 1, nakalagay ito sa ibabaw ng water pool na malit Ibalik natin para maintindihan talaga ninyo at masundan ninyo kung sakaling may ganito kayong plastada sa mga area ninyo. Mapapansin natin, nandyan sa video, nasa ibabaw ang pagkasabi ni Sir. Nandyan nakalagay ang mga sign na naka engrave at isa na ito. Ayan. Ngayon, base sa pagbasa ko dito. Una, bantayan at makinig ang maigi, sir. Nangangahulugan nito, sir. Pag ganyan lang ang plastada sa pagkaukit, hindi natin isama ang mga engrave na ito. Apat. Nangangahulugan nito na ang target area ang sinasabi dito sa markang ito sir. Ito lang muna ang kunin natin. Ang target na hinutukoy nila. Plastada sa lugar. Nasa dry area. Number one, tandaan mong maigi sir. Location ng target. Dry area. Ayan ang number one. Kaya simula sa sign na ito. Wala dito ang sinasabi niyang deposito. Kung ito man ay nasa ibabaw ng water pool at naghukay kayo sa ilalim, di ko'y ang nasa ilalim yung mga sinasabi niyang butas. Dahil mapapansin natin, may biak, maliit na guhit, pagdating sa unahan, biglang lumaki. Ito na yung sinasabi niyang sapa, sir tagusan ang biyak sa paang tinutukoy niyan. Ngayon, may naka-counter. Naguhit na ito. Ito na yung bato na malaki na nakabalagbag or nakababag sa mismong sapa kung saan sa ilalim naghukay kayo. Padukot, papasok sa ilalim ng batong malaki. Ayan, at may butas. Ang dalawang ito na parang nag-ikis Batong malaki na mahaba na nakabalagbag sa gitna ng sapa At ito yung unang guhit ko Sapa Ayan ang reference marker Basis sa dalawang engraved na ito Ngayon, saan ma mahahanap ang target area? Pangalawa Bantayan mong maigi, makinig ka sir Ang mga guhit na ito Isa Dalawa Tatlo Ayusin natin apat. Yan ang mga exact location na tinutukoy niya. Bilogan natin para maintindihan talaga ni sir. Dalawa, tatlo, at apat. Ang apat na mga dot na yan. Yan ang location ng target area kung saan sa simula sa batong malaki na sa waterfall iguhit natin para maintindihan talaga ni sir at masundan niya ang sasabihin ko. Batong nakabalagbag. Sapa. Magkumpas ka sa ibabaw ng batong yun. Kung ito man ay nakagitna, dito ka magkumpas. Puntiriyahin mo ang side or gilid na dry area. Location na yan. Ito nasa baba. Ito rin nasa baba, ito nasa bandang taas. Ang isa lang ang nasa bandang dulo ng batong mahaba. Isang parte lang nasa bandang dulo ng batong mahaba. Mayroon siyang reference target area na tinutukoy, batong mahaba. Sapa at ito na 'yan ang guhit na ito or dot na ito. Dahil ang tatlo nakalihis sa ibabaw, sa baba, sa baba. At bigyan kita ng clue. Direct to the point para maintindihan mo talaga sir. Dito sa video mong ito. Malamang nasa bandang dulo. Nadikitan mo masyado sir kung nalayuan mo sana may tuturo ko ang exact location. Nandun sa bandang dulo ng batong ito, paakyat sa mismong bundok. Parang bundok dyan mga isa dyan at isa ang nandoon. Isa dito sa baba at isa dito sa bandang gilid niya. Sa baba halos magkatapat. Maghanap tayo ng ibang plastada. Sino kaya ang reader dito sa grupong ito? Bakit pinabutas ang mismong bagsakan ng waterfall. Samantala, walang laman yan. Klaro at pinapaintindi sa sign na ang target area na tinutukoy niya, ayun o, oh, kung mapapansin natin mga katiits, nasa bandang area na yon. Nandyan, sa unahan ng batong itong mahaba, papunta dyan at ang isa nandito sa bandang taas niya at ang isa nasa baba sa gilid ng sapa dry area. Hindi ko maintindihan sa ibang mga katiits natin bakit maliwanag ang sign na ito. Bira ng bira pa rin sila. Nasa ibabaw ang sign na ito, naka-engrave or naka-okit na ang sinasabi niya ang target na sa dry area bakit binibira pa rin ang daanan ng tubig? Maliwanag pa ito sa sikat ng araw mga katiits. Apat ang target, dry area, labas ng sapa dahil ito ay sapa, batong nakabalagbag. Maliwanag pa sa sikat ng araw yan. Hugis ng bato kung saan siya naka-engrave. Maliwanag din sa sikat ng araw, ito ay welcome sign hindi naintindihan ng mga ibang kasamahan natin. At dito tayo sa kabila. Base sa pagka-engrave, malapad, may mga guhit-guhit. Meaning nito sir ay gold bar. Yan ang meaning niyan. Sinuportahan pa sa dito sa baba. Naguhit. Another meaning, side, nasa gilid. Yan ang kabuang meaning niyan. Sa, sa madaling salita, kung ito ay nandun or kasama sa batong mahaba, nagsasabi na ito ng, ng sign na ito or nagsasabi itong sign na ito na nasa gilid ang target. Gold bar. Yan ang meaning niyan. At dito naman tayo. Ito naman ay treasure at the side or corner. Ngayon, kung saan ito nakatingin, iguhit natin. Ito yung batong ba nakabalagbag at daanan ng tubig sa gitna. Parang water pool. Dito kayo naghukay sa ilalim. Hindi, hindi ganun kadali magbasa ng mga sign mga katiits dahil ito kay sir. Pinag-aralan ko ito ng tatlong oras. Mag-aapat na oras na ako dito. Tapos ang iba, kukunin lang ng libre. Dahil Pasko ngayon, bibibigay ko tong libre ang pag-guide at paggabay ng kasamahan natin. Pero ang iba hindi nakakaintindi. Gasto sa oras, gasto sa load. Pag-iisip kung anong ibig sabihin ng bawat sign. Pinatrabaho mo ang isang tao, hindi mo man lang bigyan ng pangkonsuelo. -pang Ganon ang dapat isipin ninyo mga katiits. Pero ngayon ay December man. Ibibigay ko to sa inyo na libre. Ayan ang totoo. At dito tayo sila ni Sir Naghukay dito sa baba ng malapad na bato. Kung ang plastada sa lugar, ang sapa na dinadaluyan. Nag-litter eh Sir. Parang ganyan. Nakatingin ito sa parang nag -curve or nag is na sapa at ang direksyon ng mata niya nakaturo sa bandang kanto. Nandyan sa kanto ang target area kung saan nagsusuporta ito sa sign na ito. Ulitin natin ito para maintindihan talaga ni Sir. Sapa at target na dalawa na sa gilid or na sa baba. Ngayon, kung ang sapa mo Sir, ang plastada ay nag-litter is, tanggalin natin, or nag-litter ill. Ganyan at nag-curb. Ibig sabihin, ang kanto ay ito or bandang dito. Ito na ang tinutukoy sa sign na ito. Ang target or treasure area nasa corner ng sapa or kanto ng sapa na nag is or nag-letter si or lumiko konti. Paganyan or kahit paganyan. Nandito banda or dito banda bago siya lumiko. At ilipat natin. Apat ang target dito sir. Dito sa batong ito. Nagsusuporta ito na may daanan or sundan mo pa baba kasi yan ang tamang direksyon ng daanan. Dito naman tayo sa kabila. Nagsusuporta ito sa sapa. Pag ganitong klaseng guhit, daanan ng tubig. Ang sinasabi nito, sundan mo lang sa baba. Pero bantayan mo kung kailan liliko ang sapa. Dahil, ang sabi niya, sa bandang baba, kung liliko man ang sapa, nasa kanto ang mismong target area magkabilaan. Ayan ang assessment sa sign na ito. Pagsunod sa exact location, sa sapa, pagdaloy ng tubig kung saan liliko, nasa corner or kanto ang target area. Ganon din dito sir. Sapa din ito. Nagsusuporta rin ito na bantayan mo ang area ang baba. Okay, sa pagtatapos dito sa simple assessment trading natin, sana nabigyan natin ng gabay ang isang kasama natin para mahanap niya ang target sa area niya. Sa totoo mga ka hindi ganun kadali magbasa ng mga sign ang akala ninyo. Easy-easy lang pero pinag-isipan at tinarbaho ito ng halos apat na oras. Uulitin ko ulit, maraming salamat. And God bless sa inyong lahat. Thank you mga katids.